Kumusta Maya Liz? Ayan, pupunta kami ngayon sa isang museum na ang tawag ay The Museum of Housing and Living or Osaka Rescue Konjakan sa Tenjinbashi. Nanachome? Sanchome? Basta mamaya malalaman natin. Actually, yung museum na yun, binilid siya noong 2001, April, pero hindi pa nakapunta doon. At kahapon ko lang nalaman na may museum pala ng ganun. So, pupunta tayo ngayon. At siguro pwede nito ilista as one of tourist spots na puntahan nyo pag nandito kayo sa Osaka. Ito yung binibili naming ticket, unlimited pass, subway pass for a day. Pag Saturday, tsaka Sunday, tsaka holiday kasi mas mura siya. Tapos makakasakay ka na for one day sa subway. Subway lang, hindi kasama yung tren, tsaka bus. Yan, Osaka Metro. Andito na kami sa Tennoji. So from Tennoji, ayan, Tennoji, ay hindi maglaro. Tennoji, pupunta tayo ng Tenjinbashi Lokochome. Sa isa, dalawa, tatlo, apat, lima, dito, walo, siyam na stations. Andito na kami sa Tenjinbashi Lokochome. Ito yung bangadaan namin. Purple line Kanimachi-sen. Tapos lalabas tayo sa exit 3. Ayan siya. Osaka Terashi na Konjakan. Exit number 3. Ayan, dito. Escalator. Oh, yun pala. Yan. Ito yung billboard niya. Ayan, ganda. Dito tayo pupunta. Ayan, so dyan tayo papasok ngayong araw na to. Ayan, ito yung ticket, 600 per tao. Kung gusto nyo mag-wear ng kimono ng ganyan, magbayad kayo ng 500 yen for 30 minutes. Hindi na ako mag-kimono kapag mahal. Ito yung ticket namin, 600 lang dapat siya pag ito lang, museum lang pupuntahan namin, pero may special exhibition daw kaya 800 yen. Tapos, may ganito kami, ayan, one day pass, kaya 100 yen discounted, ayan. Kaya 700 na lang. Ayan, so dito kami pupunta sa baba. Iko ka. Wow. Oh, ite. Oh. Oh, ang daming tao. Grabe. Wait. So, picturean. Ito na yung main street ng village na to. Ayan, punta tayo dyan kahit maraming tao. Ito yung first exhibition, Edo period, Osaka. Ayan. Osaka Cho Sanchome. Ito yung kanji ng Osaka noon, yung Osaka. Ngayon iba na. Andito sila lahat para mag-picture. Ang daming tao. Ayan, ito yung lugar kung saan sila naliligo noon, public bath. Yan, bathhouse.
balon. Yung sa tubig. Well, tignan natin. Ay! Wala ko makita. Siguro hindi yan masyadong malalim. Yan. Oh, これが昔の家やね。Ito yung mga lumang bahay nila noon. Ayan. Malit lang siya na bahay. Ito yung lutuan nila. Ito yung yan yung futon, yung higaan naman. Sa loob, yan, yung nanganganak na manok, babae. Yan, pansabong. Joke lang. Ayan, do not enter. Ito ba yun ba to? Hindi ko alam. Baka CR. Ayan. Tapos balon na naman. Ang daming balon. Ayan, ito yung mga ginagamit na blackboard tsaka desk at ano ba yan? Chair. Noong Showa generation. Showa Sanju kara 40 nen. 30 to 40 sa mga elementary school. Pero sa atin, ito pa rin ang gamit. Ayan. Ito naman, Kindai no Osaka, modern Osaka. Ayan, iba na yung kanji niya, di ba? Ito. Kasi modern na siya. Oh. Wow. Moskitero, paborito ko. Ayan. Tapos banig. Sus, ginagamit pa namin to sa bahay. Naman. Ay, ito yung mga textbook din at saka teaching materials, mga books noon. Ayan. Oh, tapos yung school lunch nila. Ay, ngayon naman to. Ito na yung mga souvenir na pwede nyo bilhin. Ayan. So, itong maliliit na
na matawag dito. Basta Japanese style na mga damit ng bata. 2.8. Tapos tax. Yung tax dito 8%. Ayan. Mga panyo. Yung ang cute nito. Grabe. Pero parang nakakadidi. Tapos ito, tignan nyo. Akala nyo siya display lang, diba? Pero sharpener siya, mga besh. Ayan. So, siya na sharpener. May aeroplano. Sharpener din siya. Ayan. Renan. Robot. Ito na, robot tete. Ito yun. Yung cute. Oh, ito rin yung sharpener. Ito din, kuya. Tignan mo. Sharpener. Ang galing yung sharpener. 700 yen. Tapos postcards. Tapos ito mga, ano ito siya? Lalo, pan-decoration. Mahal siya. Ano kayo? Kure, ina. Takoyaki yasa. Eh, ang mahal. 4,000 yen to siya. Ikaw siguro maka-assemble. Ayan. Kasi ito siya. Ito yan siya lahat. Tapos ikaw nang gagawa para maging ganyan. Ito naman, Tonari no Totoro. Tonari no Totoro. Totoro. Dito. Kore nani? Flipbook. Okay. Tapos may mga Jolens. Ito Jolen. Marbles. Kaya nani? Kendama. Saki. Yatta yatsu yo. Kaleidoscope. Kaleidoscope. Meron din pala sa taas yung mga erasers. Na paborito ko. Kawaii. Oh! Fox! Ah, dyan na eh. Pino da. Oh! Oh, kunamakay. Mahilig ako sa mga tali ng buko. Oh! Kuri medyo ko yun. Pinatali ito sa buhok. Nilalagay sa buhok. Pang likod.